Hi! Hello everybody! Welcome back to my channel! Ayan guys, kumusta po kayong lahat? Ako, hindi masyadong okay. As in, hindi masyadong okay for now. But I'm pretty sure I will be okay. Positive ako sa corona, COVID-19 noong mga 5 days ago. So 5 days ago na, 4 to 5 days ago. Which is hindi naman din natin maiwasan sa panahon ngayon, no? Yun na nga guys, may problema lang konti. Kasi birthday ng aking banana. That is, February 28. At dahil nga nag-positive ako, unexpectedly, hindi talaga ako ready, hindi ako nakapag-prepared for his birthday. Normally, mayroon akong mga pa-OA effect dyan ng mga surprise, like cake, like anything. So, for now, talagang super hindi ako ready, which is really, really bad. Hindi ako nakapag-grocery, bawal na naka-quarantine ako up to 10 days. Ang nag-iisip ko ay yung nakasanayan namin dati sa probinsya, nung hindi pa uso yung mga pa-cake dati. Kapag may birthday sa amin, kasi hindi naman tayo yayamanin, ayun nga, na hindi namin afford bumili ng cake or anything. So, pag may birthday, pinapakain na lang kami dati ng boiled egg. So, yun yung simbolo sa amin na may birthday. Kaya dati sa amin, kapag may, pag pinapakain ka ng boiled egg, ibig sabihin may birthday ka. Hindi na tulad ngayon na, bongga na, may pera or wala, pwede ka nang mangutang, pwede ka nang mag-loan, may magpapautang din naman sa'yo, may magpapaloan din sa'yo. Dati, hindi talaga yan pwede, mga way back 1990s. Kaya ngayon, naisip ko dahil hindi nga ako prepared sa birthday ng asawa ko, try ko sa kanya yung nakasanayan ko dati na boiled egg lang din. Bibigay ko sa kanya mamayang 12:01 midnight. Tignan natin kung anong reaction niya. So, samahan niyo ako guys. We will see kung ano yung reaction niya. Medyo excited ako, kaya samahan niyo ako. So for now guys, nagpapakulo na ako dito ng 3 itlog. 3 itlog kasi, pwede din isa lang, kaya lang 3 kami, yung 2 anak ko, tsaka ako. So, ayan, pinapakuluan ko muna siya. O diba? Tignan natin kung ano nga yung reaction niya mamaya. So, ayan guys, 10 minutes na lang magta-12 midnight na. So, i-ready ko na yung ating egg. Actually, nabalatan ko na siya. Ayan, papakita ko sa inyo. So, ganito yung itsura niya, guys. Ito, lalagyan ng egg. Meron akong paganyang style na lang, diba? Para hindi masyadong cheap. Ayan, ganito. Diba? Ayan, lagayan talaga to siya ng egg. So, ayan, ready na. Lagyan natin siya ng candle. So, ito yung kandila ko guys, from last year pa to yata, ayan. Kasi nga unprepared, so yung nakita ko lang yung gamit na, o ayan o. Used na siya, diba? Talagang unprepared eh. Lagay natin dito sa gitna, okay? Ayan. Ayan. Yan yung cake natin. This time. Para makaano lang siya, blow, ganun. O, diba? Probinsya style. With a twist, ganun. So, nilagay ko siya dito para kung ano-ano mang mangyari, hindi ako mapaso. Ito na lang hahawakan ko. So, the kids are preparing the balloons na. Ayan. So, may 3 balloons kami. Ayan. Say cheese! Magic trick, Mama. Cheese! Say cheese! Ayan. So, here you go, guys. Ayan. Sindihan na natin yung kandila. Wow! And then, punta tayo sa room ng asawa ko. Namin pala. And then, we will see kung anong reaction niya dito. I-blow niya tong candle mamaya. Ayan. So, ayan guys. We will go na upstairs. Let's go, anak. And then, we will sing happy birthday. Bring the balloons. Bring the balloons. So, we will go na guys. Come, come.
I don't know kung ano reaction niya. It's exactly 12 o'clock now. 12 midnight, I mean. What's the oras na? Wait lang. You're gonna say what time na? 1. Wait lang. And then, on 1, 2, 3, so let's sing. 1, 2, 3, go. Open the door. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, Dong. Happy birthday! Blow the candle. Yeah. Happy birthday. Thank you, Buster. How do you find it, Dong? It's okay that it's only egg? Das ist richtig Geburtstagsgeschenk. Because I have no cake. I'm in quarantine. That's what we were doing before when during childhood, because we doesn't have money or whatever. Now you have to eat all your birthday egg. Lecker. Which one you prefer, egg or cake? Egg. Egg, why? Then it's not very expensive in your. Sorry, I cannot kiss you because I have corona. Flying kiss na lang. But Hannah will give you a kiss. Hannah, give Papa a birthday kiss. It's Kuya's turn. Okay. Di Papa. Happy birthday, Papa. How sweet. Happy birthday, Dong. So here you go, guys. It's empty. He ate it all. Ayan. Kinain niya lahat. So yun na, guys. Di mo lang na-surprise ang asawa ko. Kainis. Parang alam na niya yung mga trick ko eh. Bye na nga.